Alright, ayan. Muli mga kababayan, this is Teacher Roland, Teacher Jologs, live na live po sa Makati City at uh, pinagpalang gabi po sa atin lahat, uh, Luzon, Visayas, Mindanao, pati po yung nasa abroad at sa lahat po ng bisita ko ngayon, yan, sa aking center po. Kamusta po kayo? At uh, uh, belated Merry Christmas po of course and uh, Happy New Year po sa inyong lahat. Ito po yung aking uh, huling presentation ngayong 2,000. 22. Ayan. At uh, kamusta po kayo? Shout out po sa mga taga. Ayan. Quezon City, Dabao, no North Cotabato. Uh, Dabao, Pasay, Dabao, iba-ibang lugar po. Cagayan de Oro, Dabao, ayun, daming Dabao. Ha. Tagamati, Iloilo. Kamusta po kayo, no? Ayan na uh, ngayong gabi, malaman natin. Ayan, kung paano nga ba makapagtrabaho po, no? sa South Korea at malaman natin bakit number one center Korean Language Center ang aking center sa buong Pilipinas. Yan at simula na po tayo mga kababayan. And of course, anyo nga sa Yorbun, no? Paalala lang po, no, sa South Korea po ay taon-taon tumataas ang sahod po. Okay, kaya apektado po yung aking mga computation na ipapakita po sa inyo, no? Yan ang una kong tanong ay mga kababayan, no? Gano kalaki ang maitutulong po no ng uh, sahod na 86,000 pesos na po mga kababayan no. Yan, uh, pwede na po ba yung sahod na ganito sa inyo mga kababayan? Ayan. Palitin lang natin ang aking muka All right para makita nyo po yung ating slide. Update ko lang po yung aking team. All right. Pwede nyo i-comment ang inyong komento. Sa, sa, tanong po no, mga kababayan, yan, maari lang po, no, sana patapusin nyo lang po ako sa aking presentation bago po kayo magtanong. No? At uh, lahat naman ng tanong ay sinasagot natin dito. Alright? Ayan. Mga kababayan, mag-iingat kayo. No? Mag-iingat kayo dito sa pinapasok ninyo sa EPS Korea. Ayan. Marami kayong makikita na nagpo-post-post ng mga larawan pero ang tanong, sa kanila po ba ang larawan? Totoo ba ang larawan? Sa estudyante po ba nila ang larawan? Okay. Ayan po yung medyo nakakalungkot sa industriya namin. Marami pong mapanlin lang. Okay. Kaya mag-iingat kayo, silipin nyo po, suriin nyo maigi yung mga nakikita nyo po sa Facebook. Yan. Kaya naman, kung susuriin nyo po ang inyong lingkod, suriin nyo po yung akin page. Ayan, para mas komportable po kayo sa akin. Kasi po ang inyong lingkod ay sampung taon na po sa industriyang ito. Ayan, kaya naman makakasigurado kayo experience-wise, yan, marami po tayo niyan mga kababayan. Alright? Mapapansin niyo po sa akin presentation ng jacket na kulay blue na isnaasam-asam ng mga libo-libong Pilipinong maisuot. Pag meron ka ganap na po na kayo po makapagtrabaho sa South Korea o magtatrabaho po. Sana kayo po'y makapagtrabaho sa South Korea. Ayan, uy, medyo fresh na fresh. Ito po ay kuha ko December 27th. Ibig sabihin mga kababayan, tignan niyo po yung larawan kahapon lamang ito. Okay, ayan. Hinatid ko po yung apat na estudyante ko sa airport na nasa Korea na sila ngayon, syempre, nasa mga oras na ito. Okay, ayan po ha, December 27, apat. At, of course, yan nais ko pong ipararating sa lahat. ah uh, tayo po oh, ang number one center sa buong Pilipinas kasi po wala na pong ibang bubura o wala ng ibang makakabali at makakagaya na ang center ko ay nakapaghatid sa isang araw ng 22 na estudyante mga kababayan. Ayun, Terminal 1, Terminal 2 at sa Clark Airport. Pinakamarami sa buong Pilipinas po. That was December 19. So isang linggo lang ang pagitan mga kababayan at isang linggong pagitan 17 students December 14. Okay? Yan at this November 28 walong estudyante. Ayan. Sir, bakit hindi yata isang linggo pagitan? Nag-Christmas party ang POEA. <laughs> Siyempre, kailangan mag-enjoy-enjoy din sila dahil sobrang bigat ng trabaho nila. November 28, I'm sorry, no? November 12, uh, December 12, sorry, December 12 pala ito. At ito po yung November 28. Ayun, buti na lang. Merong, uh, may uh, tao dito, may uh, tag yung aking larawan. No? Ayun. Meron pong uh, watermark. Ayun. Ito po ay December 12 pala. Walong estudyante. December 9 pala yung wala. At ito naman po, walong estudyante November 8. Sa makatuwid mga kababayan, tignan nyo po yung mga pagitan ng mga uh, pecha. Ito November 21, sampung estudyante. Ito, walong estudyante November 14. Ito po, Uh, November 8 at November 7, magkaibang araw po. At nandun po ko, ayan po ko, no, sa larawan. Okay? Yan, ito po ay kuha namin sa airport. Mga kababayan, paglabas ko po ng bahay ko ngayon dito sa Makati, siguro mga walong minutong pagmamaneho ko lang, nasa airport na po ako. Ganun lang po kalapit mga kababayan, yung aking opisina, okay, yung ating headquarters o yung aking center, nandun lang sa kabilang kanto. Kasama po sa service ko, na mahatid ko yung estudyante ko hanggang sa airport. Yan, sa mga bisita ko ngayon, Luzon Visayas, mga Luzon Visayas, Mindanao, pati po yung nasa abroad na rin, sana sa susunod kayo naman yung mahatid ko po, no? Sa airport, bilang bagong manggagawa po. Factory worker sa South Korea po. Ganito po karami. Yan, at uh, hindi ko na po isa isa-isahin mga kababayan, para silipin ang detalye ng aking mga estudyante na tulungan, o ng mga estudyante ng aking center na natulungan, silipin nyo na lang po dito po sa page na yan. No? Alright. Again, we are and this is the number one Korean language center in the Philippines po. Okay? Yan, mas kilala po tayo sa pangalan Team Jologs. Kasi po mga kababayan, ang tawag po sa akin ay Teacher Jologs. Yan, dahil pangmasa po ang aking estilo mga simpleng kababayan natin, simpleng tao na gustong mabago ang buhay, ang tinutulungan po ng inyong lingkod na si Teacher Roland, Teacher Jolog. So ayan po lahat, mga kababayan, itong taong 2022, halos tatlong daan po ang natulungan ng aking center, ang aming center na makapagtrabaho sa South Korea po. Okay, sana kayo na po ang susunod. Sobrang dami po nito mga na <laughs> Skip skip ko na po. All right, ayan. Kaya pinagpalang gabi po sa inyong lahat. Napakadami nating bisita. Again, muli, no? Um, uh, Merry Christmas po sa inyong lahat. Sana Merry po ang uh, Christmas ninyo. And of course, ayan, no? Shoutout sa taga-bataan. Mamaya, nandyan ako sa bataan. <laughs> okay. All right, no? At uh, of course, advance Happy New Year po, okay? Sabayan nyo po ito, mga kababayan, dahil next year, 12,000 po ang ipapadala ng ating bansa, no? Ng ating gobyerno sa Korea, okay? At uh, alam nyo po, nung nag-pandemic, ayan, no? Naipon po yung mga estudyante ko, okay? Ito yung wala pang pandemic, no? So wala pang pandemic, naghahatid na po talaga tayo. Kaya yung mukha ko kilalang kilala na po no sa airport po pag nakita ko alam na nila okay magpi-picture taking mag uh, taw dito no ah uh, final bigay ng final message and prayer po na no? para sa ating mga estudyante again ang center ko po ay nationwide po Luzon Visayas Mindanao po kaya mamaya abangan niyo po kung saan yung mga branches po natin mga kababayan no magkwento lang ako sa ilan sa mga estudyante ko sana pakinggan niyo po mga kababayan all right ito po si Albert at si Romel mga ex -abroad. Hindi na sila nagtuloy sa mga bansang pinapasukan nila. Etong si Albert uh, Taiwan, eto naman si Romel Japan. Sa Taiwan na sahod ni, Albert po 30,000. Si Romel malaki 60,000. Pero mas pinili nila, no? Ang Korea kasi mas malaki sa sahod. Imagine ha, malaki na 'yung sahod pero mas nanghangad pa ng mas malaking sahod sa South Korea. Alright, tayo pa kaya no na hindi ganun kalakihan ang sahod gaya po nito ni Arnold Magno. Nagtatrabaho po, no? 10 years sa Manila City Hall. Government employee, 10 taon. Talagang hindi sapat. Siya po yung pinakamatanda kong estudyante. Ngayon po, siya po ay 46 years old at nasa Korea pa rin. Aabot pa siya ng 50 years old sa South Korea. Na, na makakabawi po, no? Yan, sa, syempre sa sahod, no? Para, syempre, eh, certified millionaire na po yan. Ito po, dating simpleng online seller. From Carmona, Cavite, si Paul Castro naman po, apat na taon na nakapagtrabaho sa South Korea. Babalik po ito ng South Korea. Malalaman natin kung bakit bumabalik po ito mga estudyante ko sa South Korea. Yan, shout out po sa lahat ng mga bisita kong housewife. Ayan, may mga bisita po ba tayong housewife? Comment naman po kayo dyan sa, ano po, sa comment box. No? Gaya po nito, ni Miss Yolanda, simpleng housewife. Ni Niyaya po ito, no? ni uh, Michelle. Si Michelle Pinsan niya. Sabi niya ate, try natin mag -Korea. Si Michelle, dating tindera ng bakery. Shout out po no, sa lahat ng mga tindera dyan. Ayan, no, nauna si Michelle at sumunod si Yolanda. Tingnan nyo naman, gumanda po si Miss Yolanda, mga kababayan. No? At, and of course, ang nakakatuwa kay Miss Yolanda po, nandun na po yung kanyang asawa. All right? Isa lamang po ito. Napakarami ko na pong estudyante o mag-asawang estudyante na parehas pong nagtatrabaho sa South Korea. Shoutout po sa mga bisita ko ngayon na nanonood na mag-asawa. niyo po kayong dalawa, no, parehas pong makapagtrabaho no sa South Korea. Imagine, dalawa kayo sumasahod ng 86,000 pesos simpleng office worker pero may magandang negosyo sa Bawang, La Union, si Miss Jenelyn Kalika. Sabi ko nga Miss Jen, ba't ka pa magkukuriya? Magandang negosyo, magandang trabaho, kakapanood niya ng Korean drama. Ayan. Shout out po sa mga bisita kung mahilig sa Korean drama, ganyan na ganyan din po. Shoutout po sa mga housewife na nag-comment. Ayan. Alright, ito naman po, magkapatid. Pero 18 years old, as young as 18 years old po, Pwede na po tayong makapagtrabaho po sa South Korea mga kababayan, no? Ayan, no, gaya po ni Judy Ann at dalawang beses na po ito nakapagtrabaho sa South Korea pati yung kapatid niya. At itong dalawang magkapatid na parehas dalawang beses nakapagtrabaho sa South Korea ay parehas po silang dalawa na kapangasawa ng foreigner. Malay niyo po, nasa Korea pala ang inyong forever na foreigner. Yan, mapa-apam po yan o Asiano. <laughs> Alright, ito po, tricycle driver. E, ayan, may mga bisita po ba akong tricycle driver dyan? Shout out naman sa mga ano po dyan, no? Mga bisita akong tricycle driver. Marami na po akong tricycle driver. Delivery rider, tricycle driver, driver, pahinante. Ayan, uh, bus driver, taxi driver, grab driver. Marami na po akong natulungan. Alright, gaya po nito, tricycle driver. Dalawang beses nang nakapagtrabaho sa South Korea mga kababayan no. Yan at uh, ito po no. Uh, yung kaninang 18 years old, yung tricycle driver at ito naman college student. Naku po. Yan, pasintabi po sa mga bisita ko ngayon, college student. Marami na po kong napatigil sa pag-aaral ng college. Ang tanong ko sa mga bisita ko nagka-college ngayon, pagka-graduate ninyo, nakakasigurado po ba kayong makakahanap kayo kaagad ng trabaho? na may sahod na 86,000 pesos. Parang malabo po yata. No, isa lamang si Charis sa mga college student na napahinto ko sa pag-aral ng college at nagkorea na lang muna. Okay. Ayan at na regular po siya. No, ito po si Miss uh, Crisbel Makalalad. Ayan, anim na taon na nakapagtrabaho sa South Korea at hindi lang 'yon. Apat na beses niya na pong napanood ang concert ng kulay violet na motif na grupo. Ano kayong grupo yan, mga kababayan? Okay. Kung alam mo yan, no? shout out po sa mga fans ng kulay violet na motif na grupo na yan. At yung kanyang kapatid, hinatid ko na rin sa airport. No? Sana makabalik si Miss Crisbel sa South Korea by next year. Ayan, at nandun na po yung kanyang kapatid. No. Magkapatid na naman. No? Yan, shout out po sa lahat ng single mother sa ng mga bisita ko ngayon. Yan, comment lang sa comment box. Gaya po ni Miss Kim, single mother from from my city, Olongapo City. I'm from Olongapo City talaga mga kababayan. Pero dito po ako no, sa Makati na tirayon Yun, alam na alam nila yung BTS of course. Yan, ito po. No? Shoutout sa lahat ng mga Ilocano na bisita ko ngayon. Nandito po ngayon sa Pilipinas at pupunta po ako sa Isabela. Ayan, by next month para umaten sa kasal ng estudyante kong dating 9 years na nagtatrabaho sa Mall of Asia. Ayan, na uh, certified millionaire na rin siyempre Okay, shout out sa lahat ng mga ano. Uh, ayan, ta uh, single mother and of course sa Olonga po, sa sa Olonga po, Miss April. Ayan, ito po, uh, online student ko from Camerina uh, Camarines Sur galing Taiwan. Online student ko rin po. Mga kababayan, ako po ang kauna-unahang online teacher sa buong Pilipinas kaya ako lang po ang makikitaan nyo na nag-aral through online. Yan, nasa South Korea na po ngayon. Gaya nito, no, ni Arniel from Valenzuela. Sinabihan ko yung kapatid nito, sabi ko sa kapatid niya, ayan si Miss Mary Miss Mary gusto ko sumunod ka sa kuya mo. Sa tulong din po ng inyong lingkod, nandun na rin po si Miss Mary Magkapatid na naman right, no? At uh, marami na ako natulong magkapatid talaga. Ito po, from Bataan. Shoutout kanina doon sa taga-Bataan. Ah. From Maribelas, Bataan. Tricycle driver din po ito. Ito naman po, from uh, Bulacan, no? Dati nagtatrabaho sa Jollibee. Mga online student ko po ito. From Davao, online student ko rin. Alright, at eto po, no? Yan, shout out sa mahilig sa Korean drama. Kanina may nakita ako mahilig sa Korean drama. Gaya po nito ni Miss Rosalie, marami na tong napuntahan na pinagshootingan ng Korean drama kayo rin po, no? Yan ay makakapasyal dyan. Tignan nyo po yung mga larawan. Lagi po akong nandoon. Kaya walang daya, walang script po dito. O hindi po to scripted mga kababayan. Pinapakita ko lahat ng mga estudyante ko. No? Na natulungan ko. Ito po. No? Ayun ah, po ko, naka-stripe Ito naman yung dating cellphone technician na estudyante ko Ito naman dating cashier sa SM Cubao. Shoutout po sa lahat mga taga Quezon City dyan Alright, no? Ayan, nagkita -nag sila sa South Korea, tinag ako Okay, ayan, ito naman From Olongapo City, mga kababayan Pakinggan nyo tong kwento na to, no? Sana ma-inspire po kayo Si Frederick po, nilapitan niya ako dito sa Makati, no? Sabi niya sa akin, Sir Roland Teacher Roland, ninahanap kita sa ulongga po. Wala ka na pala. Balita ko, may sarili ka na pong center mo dito sa Makati. Sakto po, sir. Nandito ako sa Makati, nagtatrabaho sa Unilever, sabi ni Frederick. Sabi sa akin ni Frederick, Sir Roland, Teacher Jologs, tulungan mo naman ako maipasa yung exam. Pang-apat na exam ko na. right. Ibig sabihin mga kababayan, tatlo na pong, tatlong beses na siyang nakapag-exam. Okay? Sabi ko, Frederick, walang problema. Welcome na welcome ka dito sa Makati. At pinapasok natin siya dito sa ating center. No? Pero mga kababayan, bumaksak pa rin sa pang-apat na pagkakataon. Siya po yung sa akin. Sabi niya, Sir, pasensya na, wala akong day off. 12 oras ang pasok ko, hindi ako nakapag-focus sa pag-aaral. Pero pangako, Sir Roland, ipapas ako po yung panglimang exam. At napasa ang panglimang exam, mga kababayan. Ayan. Anyways, mga kababayan, no, ito po si Frederick, no. At uh, tinaas ang aking bandera. Yan sa South Korea. Kaya napaka-inspirational po nito. Salamat kay Frederick no, from Olongapo City. Ito na naman ha, from, from Taiwan ang dami ko talaga. Shout -out po sa mga OFW na bisita ko ngayon, no. Marami po 'yan, no. At uh, ito nga po, po marami rin tayong mga OFW na natulungan natin sa South Korea, no. Joanna Lea, no. At eto uh, ito po, kaibigan niya po ito. No? Sabay sila nag-aral. Alright, syempre, estudyante ko rin. Sabay ko silang nakikita ngayon na nagpo-post na magkasama no? sa South Korea. Shoutout po sa lahat ng ano po ng mga bisita ko magkaibigan. Sana, no? Makita ko po kayong mga magkakaibigan. Ito po magkakaibigan po ito. All right, mga estudyante ko. Ito rin po magkakaibigan din po. Ito mga maintenance sa SM Mega Mall. Ito naman mga call center agent po. Okay, maraming beses ko na no, magkakaibigan tricycle driver, magkakaibigan magsasaka, magkakaibigan tambay, magkakaibigan dancer, magkakaibigan factory worker, magkakaibigan sa abroad. Marami na po mga kababayan tayong nakita niyan. All right? Ito po isa sa mga registered nurse ko. May isa pa akong ano, uh, registered nurse eh, na Becky na sa Korea na rin. Ito po yung isa si Miss Mary Joyce. eto po isa sa pinakamaganda yung ano eh naging kapalaran. Eh. Okay, doon niya rin nakilala yung forever niya sa South Korea. Ngayon, napakayaman na nito at uh, meron ng uh, anim na paupahan na pen down at uh, multiple business, business partner ko rin. Ayan, yung kanyang asawa po ay nakilala na niya na sa Korea. no Dating gasoline boy. Ngayon po, milyonaryo na rin po mga kababayan. Mamaya, may kita natin yung back pay niya ni Albert na asawa ni Miss Mary Joyce Castro. In Engineer, nurse, accountant, teacher na, professional, marami na rin po akong natulungan. hindi ko alam ba't pinili nila yung South Korea. Mamaya malalaman natin ba't pinili nila no? yung South Korea mga kababayan. Ayan. Mga kababayan, ayan, again, pinagpalang gabi po sa inyong lahat. This is Teacher Roland, Teacher Jologs, and I am the CEO and Director of my own Korean Language Center. The number one center po sa buong Pilipinas. At sa tagal ko sa industriya, sampung taon po, ay mahigit anim na daan na po ang natulungan kong makapagtrabaho sa South Korea. Hindi po malabo na yung mga bisita ko ngayon, kayo na po ang susunod na matulungan ko. No, hindi ko na po kikwento lahat. Ha? Marami po yan. Mahigit anim na daan na, lang, na, na po. Okay, again, to know more about me and my center, ayan, tignan nyo na lang po no sa ating uh, Facebook page no yan i i've been speaking Korean for 17 years ayan kaya puro Korean affiliated din aking naging trabaho at uh, ayun nga po i have 10 branches nationwide okay at uh, ako po no ay sumubok din mag Korea ito po yung compare ko na batch 1 unang-unang pinadala okay ng Pilipinas sa Korea ito si William tinulungan ni toko Okay, makapag-Korea rin. Papaalis na ako pa Korea, mga kababayan. The problem, nung nagpa-medical ako, meron akong hepatitis B. Alright? Mga kababayan, nalungkot yung aking nanay, nalungkot yung kumpare ko, nagulat yung mga katrabaho ko, kasi okay yung medical ko eh. Parang kapalaran po ng inyong lingkod, mga kababayan, parang isang malaking sakripisyo yung aking pangarap no, na ako po makapag-Korea Oy, huwag ka mag Korea Roland. Siguro sabi ng Panginoon yun. Okay. Yan. At may mangyayari kasi sa buhay mo. Ayun nga po. Parang sakripisyo yung pangarap ko para pala makapagpatupad ng mas maraming pangarap mga kababayan. No? Okay. Anyways mga kababayan, hindi man ako nakapag-Korea 2006. Ito po, no? na na-discover -na ako na mag-asawang Korea. Naging amo ko po ito ng halos anim na taon. Kaya uh, mas natuto po akong mag po. Alright. Anyways, ito po yung aking page, no? Yan. I-follow nyo po ito. I-picturean nyo po, mga kababayan. Picturean nyo po. Okay, ayan. Tignan nyo. Sana ma-inspire po kayo sa mga post ko dyan. Mag-comment, comment kayo. Follow nyo po. I-share nyo po. I-like nyo na rin po. Okay, ayan po. Shout out. Uh, maayong gabi sa inyong atanan. And of course, uh, naimbag nga rabi. Okay, sa mga Ilocano. And of course, ito yung YouTube channel ko. Teacher Jologs type nyo lang po. Teacher Jologs. Muli, no, bakit Teacher Jologs? Kasi pang, pangmasa po ang estilo ng inyong lingkod na si Teacher Roland. Yan, hindi po tayo pa social kasi mga simpleng tao, mga nasalaylayan po ang mga tinutulungan natin mabago ang buhay dito. Alright? At may sarili akong website mga kababayan. Sabi nila, pag may sarili ka daw website, legit. Siguro naniniwala ko dahil daan libo po yung ginastos ko sa website. alright tandaan lang po mga kababayan, no, hindi po ako recruiter, hindi po ako agency. Review center po si Teacher Roland at ang pangalan ng review center ko, no, Roland Flores din. Pangalan ko rin. Para, para alam nyo na may tao sa pinapasok nyo center, na may tao sa likod ng center na ito, na meron pong naggagabay sa inyo at meron kayong hahabulin. Nakakatakot yung pasukin yung hindi mo kilala, hindi po ba? Alright, kaya po nagpapakilala po ako sa inyo, mga kababayan. No? Hindi po biro makapag-establish ng sampung branches nationwide, mga kababayan. Mamaya malalaman nyo kung saan saan yung branches natin. No? Ngayon, pag-usapan na natin itong pinapasok natin, ang South Korea. Sa tulong ng government to -government system na EPS Korea. Ano bang ba EPS Korea? Ito po, Employment Permit System, kinuha ko sa website nila. Picturean nyo po ito. Ang Korean government, ang problema nila, kulang sila sa manggagawa. Kulang sila sa tao. Kaya kumukuha sila ng manggagawa sa iba-ibang bansa para ilagay sa production ng kanilang mga produkto. Okay? So lahat ng trabaho natin, no? Manufacturing po or factory worker. Pero sabi ng gobyerno ng Korea, ha? dapat daw po, yung gobyerno na nagpapadala sa kanila ng manggagawa, dapat po maging responsable sa pagpili at pagpapaalis ng tao. Ito po, picture nyo mga kababayan. Mga kababayan, ang Korea nagpapadala ng exam sa POEA, sa gobyerno natin o Department of Migrant Workers po. Sabi dito, dapat mapasa nyo po yung Korean language exam. Mga kababayan, ang expertise ng inyong lingkod na si Teacher Roland, Teacher Jologs, ay yung exam mismo. Kaya marami po tayong naipapasa at natulungan at matutulungan pang makapagkuriya. Kasi mga kababayan, kailangan nyo mapasa muna ang exam at yung medical exam bago ka maging aplikante. Mga kababayan, wala pong agency-agency dito, walang apla-applyan, walang rekru rekrutan. recruitan kailangan pong mapasa nyo yung Korean language exam at yung medical exam bago ka maging aplikante. So pag napasa mo nyo po yun, yung pangalan nyo po ay pinapasok ng POEA, Department of Migrant Worker, sa Human Resource Department ng South Korea. Ito pong HRDK, no? dyan na punta po yung mga Korean employers o yung factory owners para kumuha ng factory workers. Kaya kung pasado ka na sa exam, mabilis kang mapipili at ma-hard ng mga employer na ito, mga kababayan. So, tandaan po yun. At ang magandang balita, sa sampung taon na po ng inyong lingkod dito, all right? Ito lang po yung laging kinukuha no ng bansang Korea sa iba-ibang bansa. Sa Pilipinas, marami na yung 5,000 eh. Pero alam nyo po ba mga kababayan, halos 8,000 ang naipadala ng Pilipinas ngayong taon sa South Korea at sa susunod na taon, hindi lang 8,000. First time nangyari yan mga kababayan, halos 12,000 ang ipapadala nila. Kaya sabayan nyo po ito. At ang Pilipinas, no, sa aming palagay, sa aming nakikita, ang pinili ng South Korea na kuhanan ng pinakamaraming manggagawa. Alright? Ngayon namin nakita mga kababayan, dalawang buwan hired na po Okay, ilang isang buwan nakakaalis na. Grabe po ngayon. Kaya sabayan nyo na po ito mga kababayan, no? Anyways, mga kababayan, no, anong trabaho? Ayan, tingnan nyo po yung mga trabaho mga kababayan, no? Maari kayong sa paggawaan ng plastic, bakal, no, papel, karton, electronics, garments, tela, farming, livestock construction, ship building, or kahoy furniture po mga kababayan. All right? And of course, libre at maayos ang inyong tirahan. Kumpleto ang gamit mga kababayan. Sana, no, mabless po kayo ng mabait at galanting amo. Pagkain, araw-araw na ka-buffet. Okay po ba yon Araw-araw na ka-buffet. Grabe po yan, mga kababayan. No? Talaga naman masustansya. Sana kumakain na kayo ng manghang. Yung sahod, eto na po, mga kababayan. No? Kapit, sahod. yan. Tignan yung maigi yung larawan, ha? para sabihin nyo hindi po scripted dito. Again, ulitin ko lang, ingat po kayo, maraming mapaglinlang ngayon. Sasabihin nila, estudyante nila, hindi pala nila estudyante. May mapakita. Sasabihin nila, maraming na raw natulungan, pero wala pa daw. Nakakalungkot mga kababayan. Nakikita po namin yan dahil sampung taon na po tayo sa industriya mga kababayan. No? At ito po, no? estudyante namin si Miss Kate. Siyempre, may picture kami together. Ayan po at sino ba naman ang tao magbibigay ng payslip sa isang tao kung hindi naman mahalaga sa kanya? Parang ganun, no? Alright? At ayan, no? Hayagan sa ating pinakita at pinapakita ko yung payslip niya. Dating nagtatrabaho sa call center office, no? Kapalit, no? Ang pagtatrabaho sa South Korea. 82,000 pesos, mga kababayan, no? Alright? Ito po, no? Nine years na maintenance sa Mall of Asia. All from Isabela, no si Ulysses, no pupunta ako sa Isabela sa bahay nito. Okay, next month maganak ako ng kasal. No, one of my business partner din. Ito po, is, isa na naman kanina pinakilala ko kay sa college student, no. Ito rin college student, nag-text din sa akin to. Sir, paano yung pagka-college ko? Pati ma, ilang taong ka na? 19 po. Ilang taong ka pa magka-college? Tatlo. Pag natapos mo yung college mo, nakakasigurado ka bang kikita ka ng hindi po. <laughs> Mag-Korea ka na lang muna. Yung pa na po sa mga college student, talaga madi-discourage po kayo. No? Yan, sa pag-aaral ng college. Pasensya na po talaga. Yan, ito po picture namin, no? Isa sa pinakabatang estudyante na tulungan natin. 19 years old from Tagig si Fatima po, no? Yan, tingnan nyo naman ito. Dating tindera, mga kababayan. Yan, tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo yung larawan niya, ha? Yung po siya, yung katabi kong yun pagdating sa Korea, no? Naging artistahin na po, magiging artistahin po kayo sa Korea. All right. Anyway, sa <laughs> 103,000 pesos sa pera natin ang kanyang sahod. By next year, tataas pa po 'yan mga kababayan, no? Yan, ito po uh, as uh, ex, uh, dito assistant secretary ko at uh, naging teacher din po ng aking center. Uh, sa makatuwid po, naging staff ko po. All right? At sa lahat ng estudyante naming babae, ito po yung pinakamataas na unang sahod. Grabe unang sahod mga kababayan, no? 109,000 pesos. Uh, we're so happy. Nakita ko yung payslip niya. Tignan niyo yung payslip niya. Detalyado po, no? Yan. So, wala pong peke dito mga kababayan. Alright? Uy, pasensya na mga kababayan. Wala kaming larawan, no? Ni Arvin. Al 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 Ni Alvin po, no? Arvin, sorry. Alvin tuloy. Arvin po yan. Alright? At uh, hindi ko siya pinapansin sa airport. Okay? Hindi ko siya pinapansin dahil si Arvin po ay naging personal driver ko. Ayan, I'm very proud of this young man, no? Ayan, dati po itong naghahabal-habal. Shout out kanina sa na nagahabal habal Ito rin naghahabal-habal po. Namasada pa to ng multicab, no, sa Mindanao. All right, ayan na po ang kanyang sahod ngayon, 120,000 mga kababayan, no? Okay. Ito po, dating magsasaka at mananahi From Cebu, ayan meron po akong uh, center sa Cebu. Okay, uh, shoutout po sa mga taga Cebu na bisita ko ngayon. And of course, sa Davao meron din po. Ito po, uh, Makati po ang headquarters ko, no? Ayan, ang pinaka main branch ng aking center. Ito from Makati, dating nagtatrabaho sa SM. Medyo malaki-laki na yung sahod niya, 134,000 mga kababayan. Si Eric, ayan. At ito po, no? OFW dati. Yan, nung nalaman niya na maganda sa Korea, umuwi at uh, deserving naman. No? Saktong-sakto na ang nangyari sa kanya. No? Dating kumikita lang ng 20 to 25,000 sa Middle East. Ngayon po, 149,000. Mga kababayan, tawag dito, oy kababayan, taga Digos. marami tayong natulungan sa Digos. At meron tayo sa Digos. Yan. At, uh, mga kababayan, no? pag ganito na po yung sahod, 149, wala pong day off ang tanong ko sa inyo, kaya po bang magtrabaho ng walang day off? Okay, yun yung medyo nakakapagod po at mahirap sa Korea ha. Sana kayanin po. Comment lang kayo sa comment box. Grabe, ang dami natin bisita, no? ayun no ito po no uh, kararating lang nito eh, na nagbakasyon at, at sinilip yung kanyang malaking lupain ekta ektarya ng lupain from island of catanduanes si romnick tiburcio ito wala rin pong day off 152,000 no nagtatrabaho po siya sa furniture no sa south korea yan ito po medyo uh, naging masalimuot ang simula right kasi call center agent po si Jan Albert Tolucod from Hagonoy Bulacan Ayan. Call center agent. Pagdating niya sa Korea, napunta po siya sa metal molding. Hulmahan ng bakal. Alright? Napaiyak po talaga siya sa hirap. Pero mga kababayan ha, tatlong taon na po siya sa Korea, kayang-kaya na yung trabaho niya. Sa una lang po talaga mahirap. Okay? At tiniis niya yung kanyang trabaho kasi napakalaki ng sahod niya mga kababayan. Alright? Ayan. No? Anyway, sa John Albert Talukod from Hagone, Bulacan. No? Yan. At so far, no, ito po yung pinakamalaki, si Dennis Canedo, 30 years old from Cebu rin ulit. Okay, ayan, dating salesman at crew. Right. from my Cebu branch, no. Ayan, tingnan nyo po yung sahod. 160,000 pesos. Ito po yung kuha namin dalawa sa airport, ha. Yung po yung kuha niya sa, at ito syempre yung payslip, no. Okay, anyways mga kababayan, no. So nakita po natin, yung sahod, 82,000 to 160,000. By next year, ang minimum salary, 86,000 na po. <clears throat> Alright? At 160,000 pesos po. Alright? Mga kababayan, no, hindi po hadlang ang kakulangan sa edukasyon. I'm very excited. By January, may estudyante ako aalis. Grade 4 lang ang natapos. Ulitin ko lang po. Ulitin ko lang po, para po dito sa comment na boss, halos college level naman yata ang trabahador nyo boss. Paano kami? Alright, ulitin ko lang para sa iyo to. May aalis ako sa January, grade 4 lang po ang natapos. And we're very excited po sa estudyante namin yan. Okay, para patunay na hindi po hadlang ang kakulangan sa edukasyon. Okay po ba yung ganon mga kababayan? Siyempre okay na okay po. Alright? So, hindi po problema kung wala ka pong work experience. Okay? Marami akong sinabi sa inyo, no? Tambay, housewife, no? Alright? At anuman ang katayuan nyo po ngayon. Okay? Yan, meron pa nga akong natulungan, umamin sa akin. Dati po siyang adik at gustong magbagong buhay. Nasa Korea na po ngayon. I'm very proud of him, no? Tambay, no? Dating walang... Walang <laughs> audito uh, walang hanap buhay po 10 years grabe no kahit po ako natutuwa po ko ulitin ko lang po mga kababayan ha 10 taon na po ako sa industriya 600 mahigit na po ang natulungan ko po okay makapagtrabaho sana kayo rin po ang susunod no yan ang tanong ko sa mga bisita ko ngayon mga kababayan ang tanong ko sa mga sa mga bisita ko ngayon no anong trabaho nyo po ngayon magkano ang sahod nyo isang buwan? Okay, at ilang taon na kayo sa trabaho ninyo? Kayo rin po ba, mga kababayan, no? Ay isa sa mga walang naiipon, wala pang napupundar, pagod na sa trabaho at wala naman nangyayari. All Parang ito, no, estudyante namin. Si uh, Efren De La Cruz, tatlong anak. No? Kahit na sa government po siya, wala po siyang naipundar. 16 years, mga kababayan, wala daw po siyang naipundar. Kaya very thankful siya, nakapag-Korea pa siya sa edad na 36 years old. Hindi pa huli ang lahat, mga kababayan. Okay? Salamat po no, sa mga nag-share. Meron po tayong call center agent. Meron po tayong labor pay day, 400. Meron ako estudyante, isang daan lamang ang kinikita sa pagbubukid isang araw nasa Korea na po ngayon, no? Yan, o oh, security nung isang araw meron akong tinulungan, no? Malakan security. Okay. Shout out dun sa estudyante ko kay Gino. Gino. All right. Ayan. Siya 'yung nagbigay sa akin nito, no? Office of the President. Dal security nga po ng Malakan Shout out sa lahat ng SG. na no, marami na ako natulungan na SG mga ka-59, no? 10 years, small town lorry, 315. Okay, 10 years dito sa Pinas. Tricycle driver, marami na tayong natulungan na yan. Salamat po sa inyong quote, uh, pag inyong pag-comment po mga kababayan. Mga kababayan, tignan nyo po ito. Picturean nyo po mga kababayan. No? Imagine na lang. Wag na po yung 160, wag na yung 150, wag na yung 140, 30, 100,000 na lang. It's okay na po ba yan mga kababayan? Okay din po ba kung magpapadala kayo sa pamilya nyo 30,000 per month? Malaki na po ba yan? At sana malaki ang maitabi ninyo. Okay? Para after 5 years, kung 70,000 na itatabi nyo sa Saudi nyo, napapadala yung 30,000, mas marami yung itatabi ha kesa sa ipapadala. Huwag pong pamihasain ang inyong pamilya. Okay? Marami pong nga kwento po. Hindi lang po si Senator Rapi ang maraming kwento sa akin. Okay. Pati mga estudyante ko po. All right. no. Imagine after 5 years, 4.2 million pesos at tan malupit sa South Korea. Yung back pay napakalaki po. 1.8 million. Para kayong nakaipon ng 6 na million 5 years sa South Korea. Ito yung dahilan kung bakit bumabalik yung mga istudyante ko sa South Korea. Mga kababayan sa lahat ng mga bisita ko ngayon, kung katabi nyo asawa niyo, tignan nyo na po sila. Kung katabi nyo mga anak ninyo, tignan nyo po sila ngayon. Kung katabi nyo nanay-tatay nyo, mga kapatid ninyo, tignan nyo na po sila. Kung kayo po ay nasa bahay, yung bawat sulok ng bahay niyo, tignan nyo po. Baka ito na po yung makatulong po sa inyo. All right. Again, no sa mga gustong suriin nako, Check niyo na lang yung page mga kababayan. Again, no, this is Teacher Roland Teacher Jologs, the CEO and director po of Roland Flores Korean Language Review Center, the number one center in the Philippines po. All right. Anyways, mga kababayan, no, may bonus sa South Korea. Tuwing Thanksgiving, tuwing New Year, Baka pati Labor Day, pati Christmas Day mabigyan kayo. All right. Ito po yung ano, no, yung benepisyo, i-check niyo na lang mamaya sa internet. Grabe yung back pay mga kababayan. Ito po, no. Confidential file pero pinakita sa akin at pakita ko daw sa inyo. Salamat kay Sir Albert Albert Manansala, salamat po at uh, Maka-inspire po ito. Grabe, back pay po, no? 37 million won. 1.6 million pesos. Totoo po yung back pay, mga kababayan, ha? Alright? Sa South Korea, tatlong taon ng kontrata, pwede kayong magpa-extend ng dalawang taon pa halos. Kaya halos limang taon. Pag ginalingan ninyo, magustuhan kayo ng amo ninyo, marikontra kayo ulit. Tuloy-tuloy lang po sa trabaho. Sulit po yung sampung taon ninyo sa South Korea, no? Bakit ba mayaman na South Korea? Dahil sa produktong ito. Pang-anim po ang South Korea sa nag-e-export ng produkto nila sa buong mundo. Pang-anim na bansa na pinakamayaman, no? At uh, siyempre yung Korean drama, ayan yung nagpasikat lalo sa kanila. Pag nanood ka ang Korean drama, may kita mo yung pagpapaganda. Nagpo-promote sila. Uh, cellphone uh, gadgets, appliances, electronics, sasakyan. Uy, baka pamilyar sa inyo yung brand ng sasakyan. Ayan pong Kia, Hyundai, sama nyo na yung Dewu. Korean company po yung mga yan. Ayan, Korean food at yung lutuing Korean. Baka isang gyupsal na alam na alam nyo po yan. No? Siyempre, Itong mga anemic na malnourished. Joke lang. Yung mga K-pop, no? Shoutout sa mahilig sa K-pop, syempre, no? Ayan. And of course, yung ating uh, mga pasyalan. Alright? Maranasan nyo yung apat na panahon sa South Korea. At kapag masipag ka, ayan nga po, no? may parangal ka pa mula sa amo mo. Okay? Ayan. Anyway, sa mga kababayan, no? bibigyan ka ng plaque, na kahit hindi mo naintindihan, masaya ka. Okay? Ayan ang regalo sa no? ng iyong ama at meron pang ano, no? sobre. Pag binigyan ka ng ano, no? ah uh, bigyan ka ng uh, sobre, may lamang uh, pera po. Anyways, ang maganda dito mga kababayan sa lahat ng bisita ko, no? Hindi nakakatakot pasik, pasukit, no? <laughs> joke lang, joke lang na. <laughs> Paborito ko po yan mga yan. Alright. Anyways, Walang placement pa ang pagkukuriya. Sabi nila, pag nag-Canada ka daw, kalahating milyon yung inahanap o oh, placement fee. Ganon din daw sa New Zealand. May mga kakilala at kaibigan po ako. Okay? Na pumasok sa mga yan ang lalaki ng hingi. Dito sa South Korea, wala pong placement pa. Alright? Pero may pag-uusapan tayo mga hindi maganda. Okay? Ibahin niyo po ako kasi magsasabi po talaga tayo ng totoo dito. Gusto ko po maging transparent sa lahat no na mga gusto magkorea sana willing kayong maghintay all right sir kailan ba yung susunod na exam saktong sakto po no baka ano yan june or july kaya may tamang panahon kayo para mag-aral kasi may eksaminasyon na kailangan yung ipasa at huwag kayo magalala gaya nga ng sabi ko expertise ko po yung eksaminasyon all right registration. Naku po, magaling po kami dyan. Nung nakaraang registration, 850 ang na-register namin. Pero nakita nyo kanina mga kababayan ha, walang overtime, 82,000. Sagad sa overtime, umabot ng 160. Ganun lang po yung magiging sitwasyon ninyo. Trabahong walang overtime o sagad naman sa overtime. At yung trabaho, sana kayanin. And of course, mga kababayan, hindi po ako magpapaasa ng tao at manluloko ng tao. Ulitin ko lang po, sampung taon na po ako sa industriya. By the way, ang kompanya ko, ang center ko, pitong taon pa lang. Dahil nagtrabaho po ako sa iba-ibang center bago po ako nagkaroon ng sarili ko. Nakakalungkot sa ibang center. Okay? Yung ginagawa po nila no, sa mga aspirants. Kaya nung nagkaroon po ko, binobonggahan ko po. Binonggahan ko. At syempre, magsasabi tayo ng totoo. Okay? Unahin ko muna yung katotohanan sa lalaking aplikante. Sa lahat po ng bisita kong lalaki, okay, sa mga male applicants, kapag napasan nyo po yung exam at yung medical, bibigyan ko po kayo ng 100% assurance na makakapagtrabaho ka sa Korea. Alright, sa babae, female aspirants, female applicant, medyo malulungkot po tayo, ha? Kasi mga nasa 10 to 20% chance lamang. Ganun po kababa. Kaya sa mga aplikante, sa mga bisita kong female ngayon, it's up to you kung gusto nyong itry. Baka isa kayo sa palarin. Ganun na lamang yung iitatatak nyo po sa inyong isipan sa pag apply sa Korea. Alright? Again, ayoko pong magpaasa ng tao at manloko ng tao gaya ng mga nakikita ko sa industriya namin. Ibahin nyo po ako. Alright? So girls, dream, believe, survive, pray and wait. Kayo pong bahala kung gusto nyong itry. No? Okay? Yan. Sa lahat po na may mga passport, congratulations. Okay? At wala na kayong problema pag lumabas ang registration sa exam. Sa mga wala pang passport, kumuha kayo kaagad ng passport. Kung sakaling maging estudyante namin po kayo, ayan, magsabi lang po kayo sa sekretary ko, sa mga branch supervisor, patulong kumuha ng passport. Tutulungan po kayo mga kababayan. Alright? right yung alphabet o Korean language, wag masindak, madali lang aralin ito. Okay, isang linggo lang sa ulo mo na yan. Sa susunod na linggo, nagbabasa ka na. Okay, yan ang expertise natin sa pagbabasa. At sa lahat ng na nagtatanong, ito po, ang service package natin. Ayan. Alright, again, we and this is the number one Korean language review center sa buong Pilipinas. Sa seven years ng aking center, hindi po ako nagtaas. Nagtaasan lahat. Pati si Buyas, grabe na. Okay? 8,000 lang po. One-time lifetime payment po ito. Pag nag-exam ka, bumaksak ka, aral ka ulit. Wala ka nang babayaran. Okay? Nag-exam ka, bumaksak ka, wag naman. Sana isang pasok lang, Pasok mo na kaagad yung exam no para hindi ka na maabala. All Tatlong libro po ang kasama, may uniform pa. Multi-branches po tayo, Nag nagbayad ka sa DABO, pwede ka mag-mag-schooling sa Cebu, sa Makati, kahit saan po. At tayo lang po ang may 200 interactive learning program. No? At yung pinaka high-tech na evaluator, malalaman at malalaman ko kung gaano ka kahanda sa exam. Pwede kang pumili ng face-to-face -face at saka online po. No? At meron pong ultimate surprise. Mamaya, magugulat po kayo sa pasabog pa. Tignan nyo pa ha, yung iba pa nating after school service natin. Kung bakit tayo number one sa buong Pilipinas. Alright, ito po yung ating Makati. Ayan. Tingnan nyo po kung gaano karami estudyante, no? Ito naman yung ating Dabaw. Shoutout po sa lahat ng mga taga-Dabaw. Mamaya, papakita ko po sa inyo yung Dabaw uh, address natin. No? Pati yung pinakamalaki nating center, Cebu. Kaya marami po tayong taga Cebu na tulungan. Ngayon taon po, dalawang daang Cebuano. Grabe, no? Ganong karami yung natulungan natin makaalis. Pinakamarami, no? Alright, anyways, meron tayo sa Digos, Dabaw, Calamba, Laguna, Sorsogon City, uh, Bacoor, Cavite, Cubao, Quezon City, Monumento, Kalaokan, at yung pinakabago kong branch, Dumaguete. No magete, ayan, no. Ah, uh, e exam po kayo, depende po kung saan po i-schedule ng POEA, ha. Alright, dati kasi pwede kayong pumili kung Manila, Cebu, Davao or Baguio, all right? Yan, pero sa ngayon, dahil uh, sa pandemya, no? Yan, Manila po, no. Mamaya may bonus naman tayo diyan. Ilang uh, score sa exam, no? Ah, uh, 40 items, all right? At multiple choice lahat. Okay? Alam nyo po, no, bago kayo mag -e exam sa mismong exam sa POEA, alright? Kayo po ay dadaan sa akin ng mahigit sampung exam. No? At malupit sa exam natin, no, anytime, anywhere, basta may internet ka, malalaman ko kung ready ka na sa exam. No? Kaya sa unang exam mo pa lang, malalaman mo na kung nakahanda ka na ba sa exam. Magtatanong ka ng exam, no, Magtatanong ng exam ng patungkol sa bagay, yan isa sa madali, no? Patungkol sa lugar, ito madali lang din, okay? pag pagbibilang, marunong ka magbilang, no? Ang pinakamarami po yung pandiwa or verb, no? Mga kababayan, hindi po kailangan fluent ka para makapagtrabaho sa Korea. Hindi po kailangan dito matalino o magaling sa school. Kailangan po dito masipag magsaulo ng salita. Alright? Kasi kailangan po dito, marami tayong alam na vocabulary, no? Para ma-analyze natin 'yung mga sentence na mas mabilis. Okay, ganyan nito, may mahaba po, no? Yan pero ituturo ko po anong sinasabi dito, santo kinukuha at paano to inaaral. Okay? Yan. Again, ang expertise natin ay 'yung exam. Kaya naman, no, nung nakaraang season, no, tayo po ang may pinakamaraming naipasa. At ngayong taon, sobrang dami na naman po nating naipasa. Again, mga kababayan, the number one center po, no, sa buong Pilipinas. Anyways, mga kababayan, sana po, no, wala kayong problema sa medical, no. Picturean po ito. Wala po sana kayong physical defect Okay, kay color blind, no. Kahapon, may umalis kaming color blind na naman. Yan nagagawa na namin ng paraan, no. Salamat po sa Panginoon, no. Huwag lang po putol lang kamay. Sorry lang daliri si kamay, no? Ayan, na uh, tuberculosis. Okay, yung office po namin sa Makati, no, katabi lang ng Pasay. Uh, lung scar, ito medyo mahirap to. Sana wala po kayong ano ha, scoliosis din. Okay? Yan, Hepa B yung katulad sa akin, no? Eh, sana walang age. Sa lahat ng mga broken hearted sa Korea na po kayo, mag-move on. Okay? Ayan, pag sinabi naming doon kayo magpapa ha, doon kayo magpa-medical. Meron naman sa Visayas, Mindanao at sa syempre sa Luzon dito po sa May Malate. Okay, mga kausap na po namin 'yan. Pati yung mga may-ari ng medical clinic na 'yan, mga matagal na naming partners po 'yan na hindi po pa hindi pa rin kami pinapahiya hanggang ngayon. Salamat po sa mga medical uh, clinic na partners po natin, no? Yan na makakasigurado po kayong hindi kayo peperahan diyan kasi pag pinerahan po kayo, no malalagot po talaga sa akin. Ipaparepan ko pa sa kanila. Alright, makakaasa kayo diyan mga kababayan, no? So, pag napasa nyo po yung inyong uh, Korean language exam at uh, tawag dito yung ating medical exam, no? Meron po kayong account sa Korea. Ilalag-in-lag-in log nyo lang yung passport number ninyo para malaman nyo kung na-hired na po ba kayo. Yan, at kapag na-hired na kayo, ayan na po yung nakakaiyak moment, yung may kulay blue po, no? i click niyo yan para makita nyo yung mapapasukan yung trabaho at ganun din po makikita nyo po yung uh, kontrata po ninyo. Marami na po na hard sa atin at marami na nga pong naalis. Ito nga po, no? Ngayong taong 2022, ito na po yung record ko. Yan, kaya pumalo na po ko sa mahigit 600 plus, halos 700 po na ang natulungan ko makapagtrabaho sa South Korea. Ngayong taon lang po, wala pong ibang center na nakagawa niyan kami lang po no ang aking center Roland Flores Korean Language Review Center or mas kilala sa pangalang Team Jologs dahil nga po ako si Teacher Jologs right <laughs> ayan ito na hired nakaraang buwan marami na naman na hired at kapag may kontrata ka na ito po yung uh, ito po yung hahanapin sa inyo ayan i-screenshot niyo po mga kababayan hindi kayo hahanapan ng uh, transcript of records hindi po kayo hahanapan ng diploma, hindi po kayo hahanapan ng certificate of employment. Kaya sobrang dali po no? pagdating sa papeles dito. Kahit simpleng tao, natutulungan po talaga natin mga kababayan. Maraming salamat siyempre sa South Korea sa ganitong napakagandang opportunity, life-changing opportunity po. Ito po yung sample ng kontrata. Kapag may kontrata ka na, takbo ka agad sa center. Ipapaprint mo yan sa center ko ng libre. Pipirmahan mo, papaiskan mo yan sa center ko ng libre. Grabe, puro libre. Okay? At kapag may kontrata ka na, tatawagan ka, itetext ka, ipopost ka ng POEA o Department of Migrant Worker para sa final training mo mismo sa POEA. Yan, gaya po nito, no? Yan, ito yung nakadilaw si Maylin, kauna-unahang 38 years old na natulungan ko makapagtrabaho sa South Korea. By the way, nakapangasawa po siya ng Korean sa Korea, hindi na po umuwi ng Pilipinas. Malay nyo, kayo rin. No? Yeah, Shoutout sa mga gustong makapangasawa ng Koreano. Ang piliin nyo po yung MMMMMMM. Okay, alam nyo na yan. Ito po, dating masahista from Mindoro. Mindoro po ito, si BabyLin. Baby Lin, No? dati isang massage therapist dito sa Maynila. Alright? Mga kababayan, kapag training nyo na po sa PUA, libre! Grabe! Kami lang po ang meron nito ha. Libre po kayong makikituloy sa opisina ko dito sa Makati. Kaya see you po no sa Makati. Kung nasaan ka man sa Pilipinas, grabe no. All right, malapit po tayo sa airport. At ititext nyo po ako kung magpapasundo kayo sa airport para hindi kayo maloko ng mga mapagsamantalang taxi driver dito. Grabe. Yan, para mas makatipid po kayo. Yan, at malapit po tayo sa MRT para isang sakay mo lang, nasa POEA ka na. Ganun po. Again, Makati po tayo ha, headquarters natin. Napakagandang lugar at hindi ka namin ililigaw dito gagabayan ka po namin. Sangka pa mga kababayan. Alright. Kami lang po ang ganito sa buong Pilipinas. Kaya nga po number one center. Yan. At uh, kapag itapos ang training mo, matatanggap nyo na po yung inyong certificate. Ayan. Eto na. We're almost done. Matatapos na tayo mga kababayan. Again, pinagpalang gabi po sa inyong lahat. Uh, ngayong gabi, kayo po yung nasa kasalukuyang orientation ko po, presentation ko para malaman kung paano nga po ba makapagtrabaho sa South Korea at para malaman kung bakit po kami number one center sa buong Pilipinas. no At uh, makita po ang serbisyo at paano po ako nakatulong sa daang-daang mga kababayan na natin. Sana makasama ko po kayo sa inyong pag-aaral. Matulungan namin kayo sa registration ng exam. Uh, may yung exhaust pa At uh, sana, wala kayong problema sa medical. Siyempre, pag na-hired kayo, may kontrata. Magkikita-kita tayo dito sa training ninyo. Isang linggo yung training ninyo sa POE. Eh. Pero muli, wow, libre, tuluyan ninyo. Okay, dito sa Makati. San pa, okay. Yan, magtanong na lang po kayo kung magkano hotel sa Makati o kaya sa ibang lugar, no? Malaking matitipid nyo po, no? Pero pero mga kababayan, meron kayong pagdadaanan na medyo may kabigatan, no? Okay, malaki po yung gagastusin ninyo kapag papaalis na po kayo. Kasi papa medical kayo ulit. Meron pang tinatawag na TB clearance at may nadagdag pa dyan. Ang malupit doon may swab test pa. Sana nga maalis na yan. Malaki yung pocket money, mahal ang plane ticket, 27,000, at babayaran nyo po yung mga gobyerno. Alright? Sir, kala ko ba walang placement fee dito? Wala nga po. Wala naman pong nakasulat na placement fee dyan. Okay? Sir, kala ko ba government to government to? Government to government nga po. Ayan nga po. Oh. Government yung babayaran natin. Alright? Sir, ang laki pala ng magagastos. Sir, paano pag wala kami niyan? 50 to 70,000. Hindi po kami makakalis. Ganun na nga po hindi po kayo makakaalis kung wala po kayong ganyang pera para tustusan itong mga pangangailangan po ninyo kapag aalis na po kayo. Alright? So, sir, paano na yan? No? Yun po yung medyo malungkot dito. Kaya kailangan po nito. No? Pero ibahin nyo po no? ang center namin. Ibahin nyo po si Teacher Roland. No? Ibahin nyo po ang Roland Flores Korean Language Center kasi hindi hindi namin papabayaan ng mga estudyante namin. No, tignan niyo po yung mga larawan na to, mga kababayan. Okay, tignan niyo po yung lamesa, tignan niyo po yung tao, tignan niyo po yung abot, tignan niyo po kung gaano karami yan. Ito po, anim sabay-sabay, tignan niyo po. Baka napapansin niyo po yung may makapal doon sa lamesa. Ito po, kuha po sa opisina ko mga kababayan at ito po, kuhaan po namin sa airport at ayan po, kuha na po nila sa Korea. Medyo summer pa dyan, kaya hindi pa malamig. Ito po. Tignan nyo po yung ngiti, no? Yan, ito yung kanina, no? Si Dennis Cañedo, yung 160, yung sahod. Ito po, walo sabay-sabay, no? Yan. Sir, ano yan? Mga kababayan, nais ko pong ipaalam sa inyo na ang center ko rin mismo, ako rin po mismo, ang aming team, at ang aming mga partners ang magpapahiram sa inyo ng 50 to 70,000 thousand pesos sa makatuwid mga kababayan hindi nyo na po popoblemahin yung napakalaking problema na yon. This is why no, we are the number one Korean Language Center po sa buong Pilipinas. Pati sa aspeto na to, hindi hindi po namin papabayaan ng estudyante gaya ng pangako ko. All right. Isa lang ang hangad namin na matupad ang pangarap ninyo, makapagtrabaho po kayo sa South Korea. Ito po, no? Wala pang mas. Mga kababayan, I've been doing this since 2017. Alright? Kayo na pong bahalang humusga sa aming serbisyo mga kababayan. Check nyo na lang po yung ating page. Sobrang nakaka-excite po yan mga kababayan. No? Kaya naman, no? for the price of 8,000 ang kapalit, ako naman ang magpapahiram sa inyo. Kami naman, ang center ko naman, ang partners ko naman, magpapahiram ng 50 to 70,000 pesos. Yan. At kapag nakuha ang pera mga kababayan, takbo ka agad sa POEA sa Department of Migrant Workers bayaran lahat ng babayaran para mabigay na yung jacket na kulay blue. May schedule ka sa PIDOS at ang iyong passport matatakan po ng visa, mga kababayan. No? Anyways, mga kababayan, libre naming kayong ihahatid. Libre na naman. Ilang beses na na libre. Ang dami libre. All right? Ihahatid namin kayong libre sa airport kasi karangalan namin maihatid ang mga bagong bayani ng ating bansa mga kababayan no pagdating niyo sa South Korea training center muna kayo no mga dalawang gabi bago kayo i-deploy sa inyong mga amo ayan susundin kayo ng amo ninyo nakita niyo yung mga amo ayan no kinukuha yung mga papels po ninyo no anyways girls no again girls dream believe survive pray and wait boys kaya nyo to Okay, ayan. Pagdating nyo sa amo ninyo, kayo pang reregaluhan, no? Alright. Yan. Sabi daw po nila. Mga kababayan, pakinggan nyo po ito, no? Ang buhay nyo daw ngayon, resulta daw po ng inyong desisyon ng mga nakaraan. Ang magiging buhay nyo daw po sa mga susunod na panahon ay depende po sa magiging desisyon ninyo. Alright, ang katiyakan at kasiguraduhan na makapagtrabaho ka sa South Korea, depende po ha sa tiyaga po ninyo mga kababayan. May daan pa Korea ha, may daan pa Korea. Aalalayan ko po kayo, iilawan ko po yung daan ninyo, pero kayo pa rin ang tatahak dito. Okay, ayan. Sa lahat po ng 1985, pasok na pasok pa po kayo, pataas. Wala po tayong height limit at weight limit. Huwag lang po pandak. Yung tato, may mga tato, okay lang po. Wag lang po yung parang yakuza sa, sa likod, no? Nakasalamin, okay lang yan. Merong almoranas, may luslos, naoperahan, na cesarean, naopera na sa appendix, wala pong problema yan, no? Pwede pa rin tayo makapag-Korea, no? Okay, wala pong nag abroad ng hindi gumagastos. Tandaan lang lamang po, no? Hindi po ako recruiter. Nakita nyo naman yung serbisyo ko, daig pa ng agency right, Kami pa yung magpapairam Okay? Yan, syempre may facility po ako. May mga staff po ako. Hindi po libre ang ating service. Again, ang ating full package service, 8,000. No? Para magabayan ka ng center ko hanggang sa makuria ko. Makapagkuria ka po. Okay? At ang center ko ay ang number one center sa buong Pilipinas po. Okay? Ayan. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Napakadami natin bisita today. All right. Again, live na live po ako dito sa Makati. Okay, sa lahat po ng mga bisita ko sa mga center ko, kamusta po kayo? Okay, makipag-coordinate lang sa mga mababait kong staff po dyan. Maraming maraming salamat po sa pagbisita ko. Regular po ang ating presentation po. Yan, papakita ko po yung ating mga address, no? Yan. Ito po yung schedule natin ng face-to-face -face class para sa ating mga face-to-face -face class. Okay, ayan. Sa lahat po ng mga interesadong mag-aral, no? Okay.